This is your boy MNTBN. Previously on akong life. Masulti sa vlog ni Kuya mi. Mga comic Marek! People here pala saying that this marriage is cursed out. So sinabihan na nga po namin yung mga staff to na papasok ka kasama sa amin sa Marek dahil YouTubers kami. Then yeah, isugtan mi nila nga masud sa Marek dahil daming tao guys. What the fuck? Daming tao. So 10 p.m. na day kutok ang pool din yung dala. And it is actually about 10 p.m. Mga 10 p.m. kay Kuan. It's actually 10 p.m. ang bitin. Grabe. The supermarket flowers from the windowsill, the J.O.T. from the cup. Packed up the photo album Matthew I made. Hallelujah. You were an angel in the shape of my mom. Hi guys, this is your boy. This is my last video of this hair because magpatupin ako guys. Dong. Cool. Cool akong buhok. Cool. Ang saan akong buhok, Kil? Buhok dress. Yeah, close your eyes ako. Mata. Ang saan ang kanang nabaguhas akong naong. Ang saan nabaguhas akong naong sa ibang pananaw. Buhok. Yan saan akong buhok. Mushroom. What's up? What's up? What's up? Say hi to the vlog. Here at Kawit guys, Kawit Public Market. Tingnan natin kung ano yung mapupuntahan natin dito. Diyan po kami sa Buy Food Station and Refreshment. Hi guys, so we're here at the seaside na. Seaside? I mean in the ano na talaga, beach. Oh. JK, gunitis ako na si Buddy. Next videos po na makikita niyo is mga cinematic namin dito. That's it. Okay, we're going to the scene. I hope you see what I see right now. It's so mesmerizing. It's so expensive. So guys, manis ko dahil kami ng tulo. Kay fiesta dahil diri sa Dan Bantay. Mga manis ka mabog na may. Never. We're not. We're not. So, they're actually a party right here sa school mahel. Party in school? Kaya ito nga, pahinungdan lang po sa mga batanon ng mga babae, batanon ng mga lalaki,
sa penthouse. It's 2 a.m. Nakatapos na ng disco-disco na yun. Grabe. Sobrang nakakapagod na. And look at who is this? Bude! Bude! So, yan, tutulog na si Bude. Ito yung tutulugan namin. Higa na tayo. My God, this is so fun. It's so fun. It was a wrap. Hi guys, we are here at the San Pedro Calungsod House of Spirituality. Bad, Dirala ka bad. This is parang retreat house pala dito sa Daan, Bantayan. And okay lang din, maganda din siya. Hi guys! Guys, I think this is the worst trip we ever had. Sa mula na naman po.